Hallelujah, hallelujah. Sumainyo ang Panginoon at sumayo rin ang mabuting balita ng Panginoon ayon kay San Lucas. Papuri sa iyo, Panginoon. Noong panahong iyon, ang Panginoon ay humirang pa ng 72. Pinauna niya sila ng dala-dalawa sa bawat bayan at pook na patutunguhan niya. Sinabi niya sa kanila, sagana ang aanihin, ngunit kakaunti ang mga manggagawa. Idalangin ninyo sa may-ari na magpadala siya ng mga manggagawa sa kanyang bukirin. Humayo kayo, sinusugo ko kayong parang mga kordero sa gitna ng mga asong gubat. Huwag kayong magdala ng lukbutan, supot o panyapak. Huwag na kayong titigil sa daan upang makipagbatian kanino man. Pagpasok ninyo sa alinmang bahay, sabihin muna ninyo, maghari nawa ang kapayapaan sa bahay na ito. Kung maibigin sa kapayapaan ng nakatira roon, sasaka nila ang kapayapaan. Ngunit kung hindi sila magkakamit nito. Manatili kayo sa bahay na inyong tinutuluyan. Kanin ninyo at inumin ang anumang idulot sa inyo, sapagkat ang manggagawa ay may karapatang tumanggap ng kanyang upa. Huwag kayong magpalipat-lipat ng bahay. Kapag tinanggap kayo sa alinmang bayan, kanin ninyo ang anumang ihain sa inyo. Pagalingin ninyo ang mga may sakit doon at sabihin sa bayan na lalapit na ang paghahari ng Diyos sa inyo. Ang mabuting balita ng Panginoon. Pinupuri ka namin, Panginoong Hesukristo. Magsiupo muna po ang lahat. Magandang umaga po sa inyong lahat. Sa araw na ito, ginugunita po natin ang kapistahan ni San Timoteo at San Tito, mga obispo. At kung matatandaan po natin, kahapon ay pinagdiwang po natin ang pagbabagong buhay ni Apostol San Pablo. At sa pagbabagong buhay ni Apostol San Pablo, tinuruan tayo na sa kanyang pagbabago, ipinangalat niya ang kabutihan ng Diyos. Ipinangalat niya ang salita ng Diyos. At dahil sa pagbabagong buhay ni San Pablo, may mga taong sumunod sa kanya. At isa na rito, si San Timoteo at si San Tito. Yung pagbabagong loob ni San Pablo namunga sa pamagitan ni San Timoteo at San Tito. At ano po ang pwede nating matutunan at mapagnilayan sa ganitong pamamaraan, mga kapatid? Na ang pagbabago ay hindi pansarili lamang. Madalas po kasi ganyan ang konsepto natin. Basta ako magbago, okay na. Hindi ko naiisipin yung aking kapwa. Hindi ko naiisipin ang iba. Basta ako, nagbago na. Pero mga kapatid, tandaan po natin na ang lahat ng bagay, lahat ng desisyon, at lahat ng ating pagkilos sa araw-araw ay nakakaapekto sa iba. Ano man ang desisyon natin, maapektuhan ng iba. Ano man ang gawin natin, laging makakaapekto sa iba. Kaya mga kapatid, ang hamon sa atin, kung pinili natin ang buhay ng pagbabago, hayaan natin na ang iba makita yung pagbabago na iyon, na upang sila mismo sabihin nila sa kanilang sarili, maganda ang naidulot ng pagbabagong ito. Mga kapatid, sa madaling salita, ang biyaya ng Diyos, yung grasya na tinanggap ni San Pablo, ay hindi niya sinarili. Bagkos yung biyaya yung awa ay ibinahagi sa iba. At yun ho ang ginawa ni San Timoteo at San Tito. Yung nakita nilang pagbabago ni San Pablo, hindi na rin sinarili. Nilagay din nila sa kanilang buhay at sila mismo ay nagpahayag ng kabutihan at awa ng Diyos. Kaya sa buhay natin, mga kapatid, magandang tingnan. Paano ko ba naapektuhan yung aking kapwa? Naapektuhan ko ba sila upang sila ay maging mapalapit sa Diyos? O naapektuhan ko sila dahil ang buhay ko ang nagpapalayo sa kanila sa Diyos? Mga kapatid, karamihan sa atin dito, deboto ng Poong Hesus Nazareno. At kapag ikaw ay deboto ng Poong Hesus Nazareno, hindi lamang sapat ang pagpunta sa simbahan, hindi lamang sapat no, nagtataas tayo ng kamay, hindi lamang sapat na humahawak tayo sa Poong Hesus Nazareno. Bagkus sa buhay natin, dapat siya ay sumasalamin. Yung kanyang awa, sumasalamin din sa buhay natin. Yung kanyang kabutihan, sumasalamin din sa buhay natin. Yung kanyang pagmamahal, sumasalamin din sa buhay natin. At kung gayon, ang ibang tao ay maidadala din natin palapit kay Jesus. Ang grasya ng Diyos, mga kapatid, ang kanyang kabutihan, ang kanyang pagmamahal, hindi sinasarili. Bagkus yung kanyang awa, pagmamahal at kabutihan ay pinagkakaloob din nawa natin sa iba. Mga kapatid, sa araw na ito, sa tulong ni San Timoteo at San Tito, nawa ang buhay natin ay sumalamin sa buhay ni Jesus. At upang ang ibang taong makakita at makasalamuhan natin, sila rin naman ang makatanggap ng kabutihan, ng pagmamahal at awa ng Panginoon. Ang kabutihan, ang grasya, hindi sinasarili, bagkus sumasalamin at ibinabahagi sa iba. Amen. Magsitayo na po ang lahat.